Ang Gokdeniz Close Air Defense System o CIWS, na binuo ng Aselsan ng Turkey, ay i-export sa ibang bansa pagkatapos ng Turkmenistan at Pakistan. Ang Gokdeniz 35mm Close Air Defense System, na binuo ng Aselsan na may pambansang mapagkukunan, ay dati nang ginusto para sa C-92 corvette na ginawa para sa Turkmenistan. Ang Gokdeniz CIWS ay napagpasyahan na gamitin sa PNMILGEM corvettes na ginawa para sa Pakistan Navy, at sa wakas ay ginusto na rin ng Philippine Navy. Ang Philippines o Philippine Navy ay magiging pangatlong user ng Gokdeniz C sa buong mundo. Dalawang corvettes na gagawin ng South Korea para sa Philippine Navy ay lalagyan ng mga gawa ng Aselsan na Gokdeniz CIWS at MUHAFIC 30mm Remote Controlled Stabilized Gun System. Ang Gokdeniz YHSS ay isang point defense system na maaaring mangwasak ng mga anti-ship missiles na nagtatarget sa barko kung saan ito nakatalaga. Kasama ang 35mm particulate ammunition o atom na binuo ng Aselsan. Gamit ang automatic stripless ammunition feeding mechanism nito, pinapayagan ng system ang sabay-sabay na pagkarga ng particle ammunition at conventional destruction o ammunition at ang pagpili ng nais na bala ayon sa uri ng target. Ang Gokdeniz ay epektibong makakapagsigawa ng pagtatanggol sa barko laban sa mga banta, gaya ng mga helicopter, eroplano, unmanned aerial vehicle at surface vehicle, pati na rin ang mga anti-ship missiles. Maganda na kunin talaga ito ng Philippine Navy dahil isa sila sa magiging unang user nito sapagkat ang Turkey military technology ay hindi rin biro. Ang attack helicopter ang isa sa mga gawa ng Turkey na napaka-effective at talagang nakakabilib dahil pinag-isipan at masinsinan ang paggawa dito.